Time check. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga katikaw sa puso, mga pagari ko. Man to, mga balagat miyang mapman so. Every day na yan, nandisiran din di mama ko na. Sama na yan, miyang mamabusog duty akan. Nakata, i-vlog tano agi mga pagari tano ang mga health worker. Kula pisirang upkura sa rasa isa gidilan ka pamakuna. Para kita no ya, para kumanga watatano. Para di makalaagi mga panya kita misa samlay. Mga loksa mi, mga pagari mi. Di nyo kipulagin sa mga watayo, di nyo pikiba ko na. Nabami ayam ipumakuna na ubekwan. Kagi yan na, para kumanga wata. Masugat silang sa ginanapan niya kita misa samlay na diyon ng kapasangan. Sabab sa adna, ya inyo nun kami kaya bakunan sa kanyan. Na dito mga pagari ko. Na out na sa mga tinwa health worker at pumakuna. Abang kami nyo sa gina ng mga baliw na. Dito sa aligom. Bye-bye! Koto na miya kaumakiran, kate miya makauman sa mga pumakuna. Siya na sa manay di timo-timo ka para ko katali ka na kanuto ka para mamakadasiran din na sa manay na kadisyan di titimo-timo ka di dan pengatuton sa mga pediran. Kate malusiran mabulmiya nga titimo. Nakoto, miyamang din sa ma-assign sa emisyo, sila kan matatago. Mikukuhay kami sa mga number kasi preso drop ng kirang cookie ka assignan kiran na kailangan na matunakan sila. Assalamualaikum kate, saya kami mi-assign sa emisyo. Nahiman doon natin kami kate, anak dami sipan. Kate, sa dami. Kate, larga kami na ya. Kate, lumiarga kami din mambuka para midulugan sila nan ka para makabalaga kami, makaraginuta kami sa mga pumakuna niran. Koto miya ka pa may beron si Princess. Nagito narwa ka no to. Si mabuto ma-assign sa dimal na nakataya imabakas kanyan din. Koto adi mamay man na nakatan na lumiarga kami na si kami pan miya ka umasag. Barrio salam maburo na yung masay na nakate lumiarga kami man na si kami man drop sa dimal na si sa consent ko tumya katapat sa kanyan mambo na pumakuna sila ron mambo na lumiarga kami man drop kami mausubiya badamag na katan na si kami man sumiyong sa kadayunan na mapasad na mipato kami man si Sagya Barrio Salam ka siya kami pumakuna katanap convince namin sa mga mga lokso mga wata kabakunan sa mga watairan koto kaya bakunan sa sakatauron na nasoy saumpan na nakate lumiyala kami man kapi ang ilamip man sa pada kebakunaan na dia minimragi no katan ya ada dalaga sungwa nami pamakinagantan wag ipatino health worker. Abas na did na sa edifikian ko lumasa ang sulod. Did garanti sa dili kayo wata. Ape ikayo niya na very slide. Ibarato sa wata na namagamit sa kanyan na dis daron niya ko man pagiraw 100%. Ama, everyday na sisaya ko na tutupa ko na di ko piliwan. Halos everyday ako sayap so everyday na sa di mag-rounds na tutupa ko na doon liwatan. Ilang kita ko si Alin pa para ko pa na ko niya ano. Approve na ko muna. Yan na ya abas, nanak man ubang nagtiro 100% na di pagabas sa wata. Okay, na kaya advantage ang wata na dis kanyan na runta ko pasangan. Ayan, nalaw dito sa Pilipinas. Okay, naman. Kapag tigiwag ginawa niyo. So, dito ko binibota na, every Wednesday na ko ko na sa health center. Dapat natugwit niyo rakon. May hindi niran. Guru, anto na panganay ron na, so 10 years pa ba? Nakataya, mira ginut kami man, kaubanap man na makumbensa min na alhamdulillah, kako to si Alim nas kanyan mani, pero kira nun. Pero gini, nag-iso ko kanyan, Lucian. Sorry ka, silang Lucian. Kagila ko, to, kami sa sambilay. Outbreak yan na iman to. Sumila sa sambilay na kailangan natulupan. Kaya sa karasalo, papulutin, ngayon ay mga doktor. Ano na, sila ni ko. Sisa pa man nagkakahuli na yan. Gini, pangagila ni Pakisyo, mga loks. Kuyaw niya, siya itin. Sama niya na, dahil na sa edifikan. Sama niya, niya kadang lagi kaya bukunan siya sa bulisala. Kata mo siya, tiyan, ano mga tiyan? Diyan ako bukunan. Huwag. Kasi ito ko lang, kasi. Alhamdulillah ko to miya convince miya kaya bakunan sumawatayan nakauto sumiyong kamip man sa kapag mga uberan yan isa namin sila no ba siyang kuhan ako ate alhamdulillah mingito namin pun si sekretary si Salomidong nakauto inunutang namin yan sa mga pada uberan
kate miya pagapira kami pangki ka nato sekretary kate miya kiba ko na mabusuwata o giya pagarita no. Alhamdulillah miya pasad na gyuto.